interactive on Usapang Kapatid, Pasakalye, and Radio Veritas. Watch our uplifting reflections on Kapet Pandasal and The Word Exposed, as well as our acclaimed TV specials. Listen to the inspiring and soothing music of Jesuit Music Ministry's original artists as you read our spiritually enriching books. To learn more about JustCom's mission of evangelization and education, follow us on YouTube, Facebook, and our website, justcom.ph. To give a face to the faceless and a voice to the voiceless, that we may recognize Christ in them and hear His story in theirs. Meron? Ano nga ba ang meron? Paano nga bang mabuhay ng tapat sa meron? Don't you wish you can relive your philo classes? The terror teachers? The terrible oral exams? Or the even terrifying but liberating and life-changing aha moments? Lundagin mo, baby! Here's your chance! Lundagin mo, baby! Kasama ang mga pilosopong sina Jovi Miroy at Ron Capinding. Lundagin mo, baby! Leaping upward, leaping forward. Lundagin mo, baby! Leaping to greater heights, to greater wisdom, to greater magis. Lundag na, Ateneo! Radyo Katipunan, 87.9 FM. Susunod na ang Tatakalikasan sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Tara na't simulan ang inyong umaga sa mga magagandang refleksyon tungkol sa ating buhay at pananampalataya. Kasama sina Father J. Boy Gonzales at Father Nono Alfonso ng Kapisanan ni Jesus, Binibining Risa Singson Kaupeng ng Feast Magazine, Father Fiel Pareha mula sa Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, at Cardinal Luis Antonio Tagle. Dito sa Kapet Pandasal sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Mahalin ang mga may sakit. Be blessed tuwing Webes. Ako po si Father Fiel Pareha ng Santo Rosario Parish, Magalang, Pampanga. Tara po at magkapit pandasal na tayo. Isang nakakaantig na tagpo ang naipost sa Instagram. Isang piloto ang gumuhit ng smiley face sa kalangitan para kay Ray Stanton, 66 years old, na may malubhang sakit na kanser. Bago pa man magupo ng sakit, si Ray ay isang transportation engineer at nawiwili sa aircraft. Kaya nang makita niya ang kamanghamanghang pangyayari sa himpapawid, kahit na siya ay nahihirapan dahil sa sakit, lubos ang kanyang kasiyahan. Ang makita ang pagtatagpo, smiley face sa kalangitan at ang smile ni Ray Stanton ay tunay ngang makabagbag damdamin. May dignidad ang tao. Sa punto ng kanyang pagkabuo at pagkamulat sa buhay hanggang sa kanyang kamatayan. Pinangangalagaan natin ang dignidad nito. Ang kwento ni Stanton ay isang paalala sa atin na ating mahalin at tulungan ang mga may sakit nating kapatid. Wika ng ating Papa, it could be said that the categorical imperative is to never abandon the sick. We are called to show love and closeness, recognizing the limits that we all share and showing our solidarity. Let each of us give love in his or her own way. As a father, a mother, a son, a daughter, a brother or sister, a doctor or a nurse, but give it. Si Jesus ay muling nabuhay hindi lamang para sa mga malulusog ang katawan. Siya ay bumangon para ibangon ang mga gupo sa anumang uri ng karamdaman. Manalangin tayo. Panginoong Hesus, ipagkaloob mo po ang kagalingang hiling ng mga kapatid naming may karamdaman. Sa mga panahon na sila ay nalulungkot at nawawalan ng pag-asa, ikaw nawa ang maging kanilang kapayapaan. Amen.
Radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, radyo, Katipunan. Sa Vlog Blue Eagle kami di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Buhay at tenista, sa loob sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng buwela. Radyo, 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 Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, radyo, Katipunan, radyo, Katipunan. Kawal ni Ignacio, Katipunero sugod, todo sa kayon, dunong at tulog. Lipat na Blue Eagle, galing giting nagigil. Blue and white, one big fight. Radyo, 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 Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, radyo, Katipunan, radyo, radyo, Katipunan, radyo, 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 Katipunan, radyo, Katipunan. Lamig, init, ulan, hangin, kumakalingang kalikasan. Ating alagaan at ingatan. Kumusta na ang ating kalikasan? Pag-usapan natin ang kalagayan ng mundo at kung paano tayo makatutulong sa pagkalinga sa ating tahanan. Kasama sina Father J.M. Manzano ng Kapisanan ni Jesus at si Dr. Abercio V. Rotor. Ito ang Tatakalikasan sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Umaga po muli sa ating lahat at welcome po sa ating palatuntuning Tatakalikasan. Ito po ang inyong lingkod, si Father J.M. Manzano ng Kapisanan ni Jesus. At manalangin po muna tayo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Purihin ka, puon, sa kay ate panaw ng lupang katawan. Walang nabubuhay na makatatakas sa kanyang hangganan. Sa wimpalad sila na yumaong dalay kasalanang mortal. Pinagpala naman silang tumalima sa loob mong banal. Di mapapahamak sa ikalawamang bantang kamatayan. Panginoon, salamat po muli sa pagkakataong ito na ipapadama mo sa amin ang halaga ng buhay. Ngayong panahon ng Pasko ng muling pagkabuhay, kami ay tumawid mula sa kamatayan, patungo sa buhay. At sana po, ang buhay na makabuluhan, buhay na walang hanggan. Tulungan niyo po ang bawat isa sa amin sa mga intensyong ito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magmasid, mamangha, matuto, may dunong, puso at diwa ang kalikasan. Katipunang tahanan, katipunang tatak, kalikasan, radyo, tatak. Mga katipuneros, welcome po muli at welcome sa ating programa. So muli, ako po si Father J.M. Manzano at kasama ko po naman si Abe Rotor, Dr. Abe B. Rotor. Ang apelyido po ay palindrome, pwede mong basahin forward or backward, Rotor. Dito ako ngayon nakabase sa San Vicente, Ilocos Sur, just 2 kilometers west of Vigan. Po isang retirado
public servant at profesor ng University sa Manila. Magandang umaga lahat sa inyo, mga kapatid, mga Yes. tagapakinig. Kung nandyan si Doc Abe sa norte, ako naman po ay nandito sa sur, no? Dito sa Mindanao. No? Dito po ako sa Cagayan de Oro City. So, maayong buntag sa ating mga kapatid na mga taga Cagayan de Oro City at naimbag na bigat naman dyan sa norte, no? Diyan sa Luzon. Wow! Na-cover natin, Doc Abe, no? Good morning, Doc Abe. From Good morning. north to south. From north to south. Good morning. At ika nga sa Ilocano, nimbaga bigat yung amin. Awan labas na. Okay. Father So, Jem. para sa ating palatuntunan, para sa ating episode po na ito ay magbabalik tanaw tayo, no, Doc Abe, no? Tutulungan natin ang ating mga tagapakinig, no, sa pagbabalik tanaw tungkol saan. Babalik tanawin natin lalong-lalo na yung mga napakagandang mga pagdiriwang sa buwang ito ng Abril, no? Kasi napakaganda yung mga kahit yung mga dumaan na mabalikan muli at yung mga pangkasalukuyan na ipinagdiriwang pa rin natin, no? Na patungkol sa kalikasan, sa ecology, no? Bago ito matapos, no, itong buwang ito, no? At yung mga parating pa lang na mga pagdiriwang at syempre makikita natin yung pinaka magandang tema na mapapag-usapan po natin ito ay yung pagdiriwang noong nakaraang Abril 5, April 5, no, Doc Abe? So ito yung International Day of Conscience. International Day of Conscience. So, meron palang pagdiriwang katulad nito, no? Ang konsensya, ang ating budhi, no? Na ipinagdiriwang, no? At ito ang nagiging tulay para sa mga issue patungkol sa kapayapaan, patungkol sa sa English, no? Na ginamit ni Pope Francis doon sa laudatosi conversion, no? So, at si Doc Abe, mayroong palagi naman may sinulat muli siya na makakatulong din po para sa atin sa pagpapalalim ng ating kaalaman tungkol sa mga pagdiriwang ito. So, Doc Abe, no? So, baka meron po kayong gustong sabihin din sa ating mga tagapakinig, no? Na pwedeng bisitahin doon po sa inyong blog, doon sa inyong website. Yes, Father Jem. Actually, may 3 lessons tayo. Tama yung sabi nyo na ang daming mga bagay na tatalakayin ngayong summer. We say summer as one season. Nagsimula na at nandito na tayo sa gitna. At hinarap pa natin another month bago matapos ang summer. So mga mahal natin na listeners, itong mga assignments ninyo, basahin ninyo, unang-una, yung nabanggit na Father Jem, United Nations International Day of Conscience. Noong April 5, so sumulat tayo dito tungkol sa tema ng International Day of Conscience, promoting the culture of peace with love and conscience. Ang ikalawa ay naman yung National Pet Day. Ngayong araw, pagmamahal natin sa mga alaga na hayop. Ganon din ang mga halaman na inaalagaan natin. And the title is Pets Make Life More Meaningful. At ikatlo, pinag-usapan nga namin kung paano matalaka ito, mahaba-haba ito. At palagay ko maraming reactions dito at may mga suggestions ng mga listeners natin. Ways to spend summer, a checklist. So nakasulat din dito. Sinulat lang natin mga 40 ways to spend summer. I'm very sure you may have 400 or even 4,000 ways
of spending sa atin. Inasmuch na hindi natin matatalakay in one time itong tatlo, basahin ninyo, just open abrotor.blogspot.com o kaya mas madali, Lessons on Tatakalikasan. Lessons on Tatakalikasan. At pwede ninyong i-download, i-print niyo ito at gamitin niyo ito sa inyong community. This is what we call as extending knowledge through dissemination na isang layunin natin sa programa ito. Father Jem. Ayan. Salamat Doc Abe. No? Ang dami mga pagdiriwang sa buwang ito. No? Yung karagdagan lang doon sa nabanggit na ni Doc Abe, no? Meron din this coming April 22, syempre nandyan ang Earth Day. No? So Earth Day this coming April 22, no? At actually yung this April 11 National Pet Day, no? Actually ang Doc Abe, no, nakita ko na ang buong buwan pala ng Abril ay Prevention of Animal Cruelty Month, no? Prevention of Cruelty to Animals Month, no? Pwede na rin nating isama diyan siguro, no, yung plants, no, yung ating mga tanim na inaalagaan kasi nga they are also considered as pets, no, mga inaalagaan mga halaman. So ito, no, so April 5, which para sa akin ay isang mas pinaka-importante, no, sa mga pagdiriwang na ito, yung April 5. At yan yung pagtutuunan natin ng pansin, ang International Day of Conscience, no. Hinanap ko kung meron bang no, yung International Day of Conversion, no. Pero wala, Doc Abe, hindi ko yan nakita na pagdiriwang, no. Walang International Day of Conversion. Pero para sa aking pagninilay, ito yun yung International Day of Conscience /conversion. /conversion. At meron po tayo yung tinatawag na ecological conversion. Kaya angkop na angkop po ito, no, sa ating programang Tatakalikasan. At makikita natin ng mas malaliman kung ano ba ang napapaloob sa conversion, no, sa pangingilatis muli ng ating konsyensya, no, na ito yung pangunahing pagbabago para kay Pope Francis, no. Yun yung paghihimok ni Pope Francis na daanan nating lahat, no? Kung may magandang sinabi si Pope Francis doon sa kanyang sinulat na laudatosi, no, sabi niya na many things have to change course, but it is we human beings above all who need to change. Yun. Ang base ng sinasabi mo, Father JM, ay ang conscience, konsensya. And it is conscience that will really lead us to correct decision or judgment. Meron nagsulat na there are 7 kinds of conscience. Pero actually, etong kinds of conscience na 7 will boil down to only one, which is correct conscience. The correct application of conscience. So number 1 ay correct conscience. Marami tayong ginagawa na alam na natin kaagad it should be done. Correct talaga. Yung ikalawa ay yung pagkakamali natin. Erroneous conscience. Pero sabi ng mga professor sa church, this is where we amend our ways and go back to number 1, correct conscience. There are also things that we are certain. Parang automatic na yon, yung certain conscience. And this is spontaneous na ginagawa natin. And we feel good. We feel relieved. We feel happy.
Unlike yung sinasabi natin, bakit hindi ka makadesisyon? Wala, you have a doubtful conscience. Ang ibig sabihin, you find difficulty in choosing between good and bad choices. So sabi ni Father Jem, this is where we have to develop that ability to discern what is good, and we will always try to go to that kind of pagbabago towards, again, number one, towards correct conscience. Pero Father J.M., meron isang klaseng conscience na dapat labanin natin. Mhm. Lax conscience. Ang lax conscience, hindi natin makita yung uh, yung masama, and therefore we are lax. We take the comfort zone. And yet, naghihintay diyan for us to find out what is wrong. And that is a big challenge again to all of us. How can we fight lax conscience? And before we commit a sin, and that sin means scrupulous conscience, a conscience that must judge what is good and what is a sin. And lastly would be the delicate conscience. The delicate conscience is very careful analysis. Ang problema pa rin, it takes a long time to wake up. And this is where prayer must come in. This is where judgment comes in after reflection and meditation. All of this, sabi ni Father Tamerlane Lana ng UST, constitute formative conscience. So we have to develop formative conscience, each and every one of us. Father Jem, nabanggit ko na yata yung main topic natin. Bahala na kayong mag-explain ang mga detalye nito. Father Jem, thank you. Yan, no? So, siyempre para sa ating mga Kristiyano, para sa atin na nasa simbahan, no? Turo ng ating simbahan na ang konsyensya ay ito yung naggagabay sa atin, no? Ito yung boses na naririnig, no, sa kaloob-looban ng ating diwa, at ito yung nagtuturo sa atin, naggagabay sa atin, no, sa paggawa ng mabuti at sa iwas o sa pagtutuwid sa mga gawain na masama, no? Pero para sa ating kasamahan, no, na yung para inclusive nga tayo, Doc Abe, dito, no, ang konsyensya ay hindi lamang ito sa larangan ng ating simbahan, no. Ito ay very universal, ito sa lahat ng mga religions, no, sa buong mundo. Napakahalaga po ang konsyensya, no. Yan, konsyensya, yan po yung Latin ng English na conscience, at ang kahulugan ng konsyensya ay knowledge within oneself, no? A sense of right and wrong. Con, which is the prefix, ang ibig sabihin ng con ay with, and the other root word, which is skire, which means to know. So ang konsyensya, no, apart from the religious connotations, it means to know with or to be aware of. At yan, sa tingin ko, ang pinaka-puso ng pagdiriwang ng International Day of Conscience, na kung saan dito ay hinihimok ang buong mundo, no, para makita natin, no, at magsisimula doon sa kaloob-looban yung pagtataguyod ng kapayapaan, no, yung nabanggit ni Doc Abe kanina, no, this International Day of Conscience is geared towards the promotion of peace, no, yung kapayapaan sa buong mundo, no, na hinahangad na, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon.
Okabe? Father Jem, nawala yata yung titignan ko. But naririnig yung inyo ako. Yes. So, meron akong 20 different cases dito. Yung una ay isang photograph. Tinapon yung Tetra Pak na inumin. Tapos, ang nagdala ay isang pato. Pinakita niya, tinuka ng pato, itong Tetra Pak. And then, that's the only time that we realized, mayroon pa pala akong ginawa na hindi maganda. So, this is one case by which we wake up from our unconscious actions na hindi tama. Ikalawa ay yung mga empty billboards yan sa highway. Kasi tinitignan natin, bakit empty yung billboard? So, hindi lang eyesore. Pagdating ng bagyo, they become dangerous. Babagsak yan. So, that's the only time that we realize, mali pala na pinabayaan natin na ang billboard. Ang ikatlo, sometimes we define what is road courtesy. Ang road courtesy ay number 1, number 2, number 3. Then suddenly we find a place, may butas pala doon. Naglalakad ang tao, mahulog ang tao. And that's the time that we realize there is something wrong about it. Another one, we say, ito ay lugar ng marginal community. So, tinanggal yung settlement. Pero wala naman ginawa to clean it up and to beautify it. Again, we realize, kulang yata ang kahulugan ng conscience. Then another one, meron smoke belching bus. And then, so ibisipin natin, pumasa kaya sa smoke belching. Then we realize na hindi pumasa. Then that's that we realize. And then another one, we used to enjoy sunset sa Manila Bay. Then lately, ang sunset, ang kulay niya ay dark red. Yung pala, global warming at saka yung air pollution. So we begin to realize there's something wrong about it. And there are others which we included here. The point, Father Jem, is that ang conscience must be awake all the time. It must be ready to guide us in our action. And it must look forward to the consequences of our action, which leads us to an acronym AJA, AJA. I learned this from the old Dr. Penson, isang professor at chairman ng isang foundation. But he warned us, huwag kayong magkamali na pagpalitin ninyo yung first A at saka yung second A. AJA. AJA. The first one is first analyze. You must analyze. J means judgment. From the analysis, you make your judgment. And the last A is action. Note that the first is analysis and the second A is action. Pag napagbalik ka dito, Father JM, action, judgment, analysis, what happened? Nandun ka na, nakasala ka na, o nandun ka na sa loob ng bilanggo. O kaya, pag wala kang swerte, o wala ka na dito sa mundo nito. So that is a big lesson and guide for us in keeping aware of and developing our conscience as formative conscience. Father Jem. Ayan, no? At meron ding turo ng ating simbahan yung
See Judge Act, no, na isang pamamaraan din, isang framework din ng ating pangingilatis, no, na bago tayo gumawa ng isang aksyon, no, kailangan munang pumaloob sa ating kaloob-looban, sa ating budhi, no, at yan na nga yung kahalagahan ng formation of one's own conscience. Yun, nabanggit na ni Doc Abe kanina, no? Ang konsyensya, at ito ay hindi lamang sinasabi sa loob ng ating simbahan sa tayong mga Kristiyano, no? Ito rin ang turo sa mga other world religions, no? Nandyan na ang Judaism, nandyan na ang Islam, ang Hinduism at ang Buddhism. No? Nagkakaisa, kumbaga, nagkakaisa ang bawat relihiyon sa buong mundo patungkol sa kahalagahan ng konsyensya, no, sa paggagabay patungo sa mga nararapat na mga gawain. At syempre nangunguna na diyan lahat, no, ang mga gawain patungkol sa kalikasan, no, sa ecological actions, no, sa pagtataguyod ng mga pamamaraan para sa pagbabago, no? So that's why sa title natin, Doc Abe, no, International Day of Conscience and Conversion, no? Kasi itong dalawang ito, ang konsyensya at ang conversion, ay parehas lamang itong dalawang ito. Kaya ito rin yung ating pagdiriwang, no, dito sa ating programang Tatakalikasan, kasi itinataguyod ng ating programang Tatakalikasan ang ecological conversion, no? Mangingilatis sa ating konsyensya. At meron ako palagi favorite na mga quotes, no? Ito ay nanggaling kay French ornithologist, no, Jean Dorst. No? Basahin ko lang ang kanyang sinabi na napakaganda. Man has enough objective reasons to safeguard nature, but in the last analysis, it will only be saved by our hearts. It will only be saved if man loves it, simply because it is beautiful. Sinulat po niya ito noong 1971 ni Jean Dorst, isang ornithologist. At napakaganda kasi matters about the heart. These are the same matters about one's own conscience, no? Patungkol sa mahahalagang mga bagay, no? The essentials, no, sa ating buhay. And the greatest conversion, no, the greatest change will only be the change of one's own heart. Metanoia, yan ang tinatawag na metanoia, change of heart. Kaya napakahalaga po itong April 5, no? At I don't know kung sa ating mga tagapakinig, no, ano po ang inyong mga activities, no, siguro sa eskwelahan, no, kasi maraming mga pwede nating gawin sa pagtataguyod ng pagdiriwang na ito, no? So April 5, International Day of Conscience. Bago pa yung parating, no, na Earth Day. So magkakadugtong, no? These celebrations are very, very much interconnected, na together with April 11, National Pet Day, and then this whole month of April as Prevention of Cruelty to Animals Month. Brother So, Jem, nawala yung video po, no? Pero naririnig pa rin ninyo ako. Yes. I'll try to fix this up. Mhm. And we can go to yung nabanggit mo ngayon, April 11 today. Yes, sige, pag-usapan din naman natin yan. National Pet Day. Pet Day. At pets, hindi lang animals, pati yung punong kahoy, pati yung mga halaman, yung garden mo, yung magagandang bulaklak, yung namumunga dyan na punong mangga. Alagaan natin, all of these are pets. At hindi lang yung animals that will be
tamed by us, like the dog or the cat. Pati yung wildlife, Father JM, lagyan natin. Alam mo, sa umaga, natutuwa ko nung naririnig ko yung mga ibon na dumarating dito sa kapaligiran. Of course, you cannot touch them at paglapitan mo, well, minsan bigyan mo ng pagkain sila, lalapit. But even then, they are considered as your pet. At sa gabi, narinig mo yung gecko, lizard, and you can see even skink and other animals that na medyo nakakatakot, but they are still part of nature. Each one has a role to play in this web of life. And we have the responsibility and obligation to protect them. So, anong ibig sabihin ng pets? Hindi lang one way na sila lalapit sa atin and they give us some kind of happiness, some kind of beautiful feeling. In fact, we must know how to reciprocate this and show our love to them, our show our concern, protecting them from being threatened or becoming extinct as a species. So again, we go back to ecological conversion and to our central theme, which is Tatakalikasan. So how shall we say, Father DM? Happy Pets Day today. Yes. Oo. So, halos ang bawat isa po sa atin, Doc Abe, ay merong inaalaga ang pet. No? At yan po ay isang napakahalagang sign, no, na we long and we hunger and we thirst for a reconnection. No? Yung na mag-reconnect, no, sa kalikasan, sa ating kapaligiran sa pamamagitan ng pag-aalaga ng ating mga pets, no? Yan, mapahayop man yan o mapahalaman, pero yan, no, meron po tayo kasing nakukuha, no, mula sa mga pets na ito na hindi lamang po physical na pagkalinga ito kundi ito po ay tumitimo sa kaloob-looban ng ating budhi, ng ating espiritu. No? They are giving us a positive energy, positive vibes, kumbaga, Doc Abe. Yes, Mula yes, sa ating totoo mga yan. inaalagaan ng mga hayop at mga halaman. May sinulat ng isang kaibigan ko, si Mr. Del Grecia. In fact, itong lesson natin ay dinedicate natin sa kanya in his memory. He was a veteran journalist, kolumnista ng Women's Journal. At sinulat niya ang kahalagahan ng pets sa buhay ng tao. So, number one, sabi niya, how can we make pets as part of our well-being? Sabi niya, pets bring back happy memories. Totoo nga naman. Pag maalala mo yung pets na matagal mong inalagaan, mga masaya ka, no? Lalo-lalo sa probinsya, yung inalagaan mong baka, inalagaan mong aso for many years, you will miss them. Then number two, sabi ni Del Grecia, take a vacation. So when we take a day off or a weekend, may kasamang pets, may kasamang pasyalan sa gardens, park, maaaring magtanim tayo ng punong kahoy. Maaaring diligan natin yung mga bulaklak yan na nalalanta. Number three, we have to take care of pets in the wild. Not all pets rest on your lap, respond to your call, or depend entirely on your care. Hindi totoo yan. Even wildlife, animals, and plants are considered pets. Number four, it said, ang pets, walang kabayaran. They are priceless. Hindi pwedeng ibenta. Hindi pwedeng katayin. Hindi pwedeng ipamigay. If you really love your pet, well, ipamigay mo in this sense.
ipamigay mo with love somebody who could assure you na yung pagmamahal mo na yan, ipagpatuloy mo mas mahigit pa. And then number 5, Adele said, paano malalaman as a child if you have shifted your attention from toys to pets? Kasi may borderline yan eh. Dolls to pets, toys to pets. Tayong mga magulang must be very keen on that. Na yung pagmamahal sa laruan, dating, must transform sa pagmamahal ng isang buhay, isang pet. And much more, dadagdagan natin yung pagmamahal sa mga pets natin. So these are the 5 things that Adele mentioned in his article. Pets make life more meaningful. This is in celebration to National Pet Day today. In the same way na noong April 5, maaari natin sabihin, Happy Conscience Day. Happy Conscience Day. Happy Conscience Day. Alam mo, Doc Abe, no? Itong dalawang pagdiriwang na ito, yung conscience at saka pet, no? Pangangalaga ng mga pets, magkarugtong ito sa pamamagitan ng aking karanasan, no? Personal na karanasan nung una akong nag-alaga ng aso, no? Kasi nga bawal dalhin ang aso doon sa retreat house kung nasaan ako naka-assign ngayon. Kaya syempre kailangan kong ipaalaga sa ibang tao yung aking aso. At alam niyo po na yun ang naging conversion para sa akin. Kasi nga kailangan kong alalahanin din kung paano ba mas maaalagaan itong pet na ito, no? Mas mabibigyan ng pagkalinga itong pet na ito. At alam niyo po ang aking ginawa, no? Dahil alam ko na merong mas makakapagbigay para sa kanya ng pagkalinga, ibinigay ko itong aso kong ito, no? So katulad ng binanggit niyo ko kanina, no? Pero syempre, hindi lamang kahit kanino, no? Alam ko na itong taong ito ang siyang makapagbibigay ng tamang atensyon na hindi ko maibibigay sa aso, sa aking aso, no? At yon, no? That was a point for conversion para sa akin, Doc Abe. At meron pa akong isa, no? Dahil bawal ang aso nga doon sa retreat house na kung saan sa Sacred Heart Retreat House. Nag-alaga ako ng isda, no? Nag-alaga ako ng isda. Pero may nangyari, no? Namatay yung aking isda. At ito, no? Kaya dito, yung conversion ko dito ay yung mag-aalaga tayo ng mga pets, pero siguraduhin din muna natin na meron po tayong responsibilidad. No, bibigyan po natin ng tamang atensyon, ng tamang panahon yung mga pets na ito bago natin ito bilhin, bago tayo magdesisyon na kunin o dalhin sa ating bahay, no? At syempre bawal diyan yung mga pets na hindi dapat maging pets katulad ng Philippine Eagle, no? So hindi pwedeng maging pet ang Philippine Eagle, no? They are now protected by wildlife laws at makukulong po tayo kung huhuliin po natin ang Philippine Eagle halimbawa. Doc Abe? Okay, so naputol po ang linya ni Doc Abe. No, so dito, no, so yung mga pagdiriwang po natin sa buwang ito, no, at nandyan ang International Day of Conscience, no, noong April 5 at yung April 11 na National Pet Day. At yung paparating po na pagdiriwang, April 22 ang Earth Day. No? So, advance Happy Earth Day po para sa ating lahat. No? Noong nakaraang buwan, March 23 ay Earth Hour. No? So, napakaganda itong mga pagdiriwang ito kasi nagpapaalala po palagi para sa bawat isa sa atin, no?
yung ating mga responsibilidad. No? At buwan-buwan, hindi po tayo nawawalan ng mga pagdiriwang na katulad ng mga ito. No? At magandang isama natin ang mga pag-celebrate, no, ng mga sa pamamagitan ng mga iba't ibang activities. No? Siguro may maiisip tayo na pwede nating gawin as individuals, di ba? No? Meron po tayong mga kanya-kanyang mga devotions. No? Iyan yung ecological devotions na pwedeng tawagin. No? Ecological devotions, at bawat isa po sa atin ay hinihimok na sana ay meron tayo. No? Simpleng mga bagay, simpleng mga debosyon. Katulad ng sa akin, no? Magsimula na ako sa aking pansariling mga ecological devotions. No? Hindi na pag-inom ng soft drinks. No? I'm not telling na lahat po tayo ay itigil ang pag-inom ng soft drinks. Pero para sa akin, no? Back in 2016, yan, tinigil ko na lahat ang pag-inom ng kahit na anong soft drinks or soda drinks. No? That was 2016. So, medyo matagal-tagal na po. At iba pang mga devotion, no? Doc Abe, so medyo naputol pero nabalik, Father Jeff. At ikatlong greetings natin. Ano yung una? Happy Conscience Day. Happy Conscience Day, April 5. Ngayon, Happy Pets Day, April 11. Ikatlo, Happy Summer Vacation. Ay, oo. Happy vacation. Happy vacation. At this will lead us now to our plan to revert to the usual school year calendar starting in June. Ayan. So, parang masabi natin tunay na happy summer vacation. Pero ngayon, Father JF, hindi natin masabi na happy summer vacation kasi may klase. May klase, tama. No? Kaya usap-usapan na, Doc Abe, yung pagbabalik na sa old school calendar nga, no? So para sa kaalaman ng ating mga taga-subaybay, tagapakinig, no? Ibabalik na po, no, sa traditional na June to March, no, na school calendar, no? Kasi binago po natin, no? Nagsimula po tayo sa August. August. At yes, magsisimula po 'yan, no, sa DepEd, no, na move. So, meron namang mga survey na mga ginawa, no. So, 8 out of 10 sa mga tinanungan kung gustong yung 8 ang gustong bumalik doon sa June to March na traditional school calendar, no. So, merong 2 out of 10 na gustong manatili pa rin doon sa August, no? The August na itong pagbabagong ito ay dahil na rin sa init ng panahon, no? So maraming mga bata, no, ang nadadala sa peligro, no? Katulad ng matinding araw, matinding init, no, sa loob ng classroom. So this results to heat stroke, no? Heat stroke na it's very, very fatal of all kinds of pwedeng mangyari sa isang tao. No, heat stroke is a very, very fatal phenomenon. Yes, totoo yan. Umabot ng 45 ang heat index. Just imagine 45. Halos nasa gitna ka na ng disyerto, sa gitna ng araw. And that is very dangerous, especially to children. And even those who work so hard, pagkatapos abutan ng heat index na above 40, delikado yan, Father JF. So, these are ways by which we greet each other. Happy Conscience Day. You have a feeling, good feeling, you say Happy Conscience Day. And then you say, Happy Pet Day. So, there's again another meaning to your life. You're extending your love to plants and animals, to nature. Now you're saying happy summer vacation. And you are
giving importance to the principle of the seventh day is rest day. God made a time for us to rest. It cannot be all work. It cannot be all year round. You are so preoccupied. Let us have time with the family. Let us have time to rest our body, our spirit, and to review ourselves in some kind of reflective meditation. So when we say happy summer vacation, it's a time to recharge. It's a time to tell to our Creator, ito naman, it's your season. It's your time for me to be closer to you with nature. And now yung nabanggit nyo, Happy Earth Day. Happy Earth Day, yes. Happy Earth April Day. 22. April 22. So itong sinasabi namin ni Father James, minsan nagsasalubong tayo with each other. Minsan ang tahimik natin, makatabi lang tayo. We cannot even say a greeting, a good greeting. Maybe we say happy summer vacation or happy Earth Day. And there goes also our message, yung reminder that we are responsible for many things. So Yeah. instead of greeting yung usual happy birthday, Uh-huh. we can add to our greetings. Etong apat na tinalakay namin ni Father Jeff, Happy Conscience Day, Happy Pet Day, Happy Summer Vacation, and Happy Earth Day. It's a beautiful life, Father Jeff. Dinagdagan mo ng greetings to one another. Oo. At hindi natin makakalimutan na ang buwan ng Abril, no? Dahil ito yung isa sa pinakamagandang buwan na kung saan ay inihikayat tayo na pumaloob sa ating sarili, no? Sa ating konsyensya, sa puso natin, at dito manggagaling yung mga changes, no? Change of lifestyle, pangunahin dyan ay ang change of lifestyle na kinakailangan ng ating inang kalikasan, no? Kasi nasisira ang ating inang kalikasan dahil sa ating lifestyle na nakasisira, no? Yan na nga, yung greed, no? Greed. Yeah. And I'll just go through selected items, ways to spend summer. Ito galing din sa mga listeners natin. Galing din dun sa mga nag-react dun sa blog, mga articles natin. Isa ay not wasting the season watching TV and playing with the computer every day. So summer vacation is not playing with the computer or just watching TV. That is very important. You won't be spending truly the beauty of summer if you just don't move away in front of the TV or you dispense away with your cell phone. Then another one, Father JM, is get into some kind of skills development. Attend classes like craft, sports, art, driving, cooking, and other skills. Parang meaningful yung summer. Then, ito maganda ito. Homecoming with former classmates, attending to a friend's wedding or birthday, and welcoming new neighbors and members of your organization. Ito ang social extension ng ways of spending summer. Another one is learning to market, to cook, prepare the table, especially for the girls. And for the whole family to walk in the park, go to the beach, walk with nature, follow nature's trail. And another one is planting tree seedlings at the onset of rain. Huwag naman kayo magtanim kung hindi sigurado ang tubig.
pag nagsimula na yung rainy season, prepare your home garden, prepare the place where you can plant your three seedlings, and prepare your garden, backyard, and help in the development of your park and sidewalk in your community. So these are just some of the things that when we say happy summer vacation, it may mean this, many other things. Now, yun ang inyong mga assignments, mahal natin na listeners. What are the ways you can spend summer vacation meaningful? Father Jerry. Yan. Happy, ibig sabihin, celebrating with the heart, no? Celebrating with the heart. No? At yan ang makapagbibigay nga ng kahulugan, no? Sa Bisaya ay kabuluhan, no? Kahulugan sa Tagalog. So kahulugan sa bawat ginagawa natin, no? May that be for the environment or for our families, no, sa mga relasyon natin, mga in our family relationships, no, na doing something always with one's heart, no, one's own soul, no, and one's whole being or spirit. Yan. Yes, Father Yan Jerry. natin masasabi na happy talaga, Doc Abe. Yes, so sana ibalik natin by phase naman, ibalik natin yung old school year calendar na huwag lang ma-disrupt yung current activities natin. So it's also a message to each and every one of us. This is transition before we can go back to the usual start of classes June. Then we have a short break in October, which continues to December. Then we resume after that. Pagdating ng March ay graduation na. At pagdating ng April ay happy vacation ulit. It's a beautiful cycle. So ibalik natin. It's not only reverting to the old schedule, but it is really following the cycle of seasons. Yan, tama, no? Sabi nga, no, nila na this is a change that the people is asking, no? Pero hindi, no? This is a change that Mother Earth, no, is telling us to undergo. Kasi nga ang klima ay kailangan nating respetuhin, no? Yung panahon kailangan nating respetuhin. At yung gradual ito, Doc Abe, no, magandang ipaalam natin sa ating mga tagapakinig na yung pagbabagong ito, yung conversion back to the old school calendar ay gradual naman po. Gradual So ito. this coming school year, it will not yet start in June, no? It will start in June 29 kung hindi ako nagkakamali. July 29 I should say. July 29 yung simula ng susunod na school year. And then the following year, hopefully matapos na yung transition, no, 2 years na transition, and then in 2026, 2027, dyan na po. Yes. So, Matatapos na natin. Balik na tayo. Sa dati. so And, gradual po. I remember, Father DM, after the French Revolution, yung egalite, fraternité. So they said, why can't we dictate the activities of man? So tinanggal nila yung, ibig sabihin, pwede kang mamili ng mga araw na gusto mo trabaho, o gusto mo mag-rest. At akala nila ay part ng democracy, part ng freedom. Hindi nagtagal, bumalik din ang mga tao and the whole society back to the same schedule, following the seasons of the year and following not only sunrise, sunset, Monday, weekend, and all of them. Yung pala, natural design pala yun, Father Pierre. Ginawa pala ng nature yan. At pag sinusunod mo yan,
mas masaya ka. And you have more time with yourself and more time with your family. So, itong enhancement ng magandang social life and cultural life ng full humanity. Sana pagtagumpay tayo dito, tulungan tayo lahat, Padre Jem. It's not only a program of the government, it's not only a support coming from the church or coming from any organization. Ito ay responsibility natin. If we really want to share happiness, if we really want to share progress, we also share that sacrifice, that hardship that will bring us all to a happy ending. Padre Jeff. Yan. Okay, so ilang minuto na lang ang nalalabi, no? So siguro sa paglalagom ng ating episode na ito na sinimulan natin doon sa kahalagahan ng pagbabagong loob, no? Dahil ipinagdiriwang natin yung International Day of Conscience na ito rin ay International Day of Conversion, no? Pagbabagong loob, no? Sa ating kaloob-looban, at dito magmumula yung tunay na pagdiriwang, no? At matatamasa natin yung kaligayahan, no? Yes. Happy celebration of Pet Day, no? Then International Day of Conscience, then Earth Day, no? Nararamdaman po natin, no? So kaya diyan po yung sinasabi natin na napakahalaga na magmumula po sa ating puso, no? Kasi the most important change is a change of heart. At ito pa, no, I would like to say this beautiful quote, no? Isa sa aking paborito rin mula kay novelist Wendell Berry. Ito sinabi niya, Doc, no? And I quote, what we do not love, we will not save. Sabi niya, what we do not love, we will not save. Yes, Father Jeff. Well, actually, when we say Happy Conscience Day, that should not be taken literally. You can say, what a beautiful day today. What you did, I like it. Ito, it's a greeting already of a beautiful conscience that emanates from the heart of people, starting with us. And when we say Happy Pet Day, actually we don't say that literally. We would say, ang ganda yung aso mo, anong pag-alaga mo? Or say, you have a green thumb, ang gaganda ang mga halaman mo. These are beautiful greetings. And we do not say literally Happy Earth Day. You say, what a beautiful sunrise, what a beautiful sunset. This is a part that I like so much. Can we go together? So these are ways by which we greet each other very positively, all towards the theme of Tatakalikasan. Magpapasalamat tayo sa mga kasama natin sa Radyo Katipunan. Ganon din yung tumutulong sa akin dito, si Cecil. And let's not forget si Emoy Rodolfo. Emoy, kung narinig ka, nakikinig ka ngayon, we are greeting you. And to all our beloved listeners, please open our free lessons, Tatakalikasan, and do your assignment. The best way to do your assignment is disseminate what you have learned from us in this program. Salamat kay Teo at kay Justin din, no? At salamat din kay Emoy. So, magpapaalam na po kami. Magmasid, mamangha, matuto, may dunong, puso at diwa ang kalikasan. Katipunang tahanan, katipunang Tatakalikasan. Radyo, tatak. Lamig, init, ulan, hangin, kumakalingang kalikasan.
ating alagaan at ingatan. Kumusta na ang ating kalikasan? Pag-usapan natin ang kalagayan ng mundo at kung paano tayo makatutulong sa pagkalinga sa ating tahanan. Kasama sina Father J.M. Manzano ng Kapisanan ni Jesus at si Dr. Abencio V. Rotor. Ito ang Tatakalikasan sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Radyo Katipunan 87.9 FM.